Dinagsa ng libu-libong supporters ang Sawangan Park sa lungsod ng Legazpi nitong Biyernes para sa proclamation rally ng Team Asenso para sa Gabos o Team APG. Pinangunahan ng rally ni Legazpi Mayoral candidate Hisham Ismail kasama ang kanyang buong team. Dumalo rin sa pagtitipon si Ako Bicol Party List second nominee at kasalukuyang mayor ng lungsod na si Alfredo Garbin Jr. at si Christopher Kitoko na tumatakbong kongresista sa ikadalawang distrito ng Albay. Sa kanyang talumpati, tiniyak ni Ismail na ipagpapatuloy niya ang magagandang sinimulan ni Garbin at mas paghuhusayan ang mga serbisyo sa lungsod kung sakaling ihalal siya ng mga Legaspenyo. Asahan ninda na may rilingan pa kami kunya na maabot na 45 days campaign period. Maikot kami sa indang barangay as in ipabagsak me, as in ilalatag me ang samuyang konkretong programa, plataforma, as in plano para sa samuyang padabang siyudad na Legazpi as in ipapadagos ang pagpauswag as in pagtao kay Asenso sa Gabos. Bako lang po sa kuya as in kaiba ko ang bilog kong linyada as in Ayon naman kay Garbin, magpapatuloy pa rin ang kanyang mga programa sa lungsod kahit pa pinili niyang tumakbo muli bilang second nominee ng partido. Patuloy lang ang aming pagsiservisyo sa ating mga kababayang Bicolano. Yung serbisyo na inumpisahan natin 15 years ago, ating ipagpapatuloy at papalawakin pa. Ilan nga sa libu-libong dumalo sa rally ang residenteng sina Arian Esquivel, Lee Tripulca at Reggie Balanta. Bilang taga rito and bilang isang voter, masaya ako na kahit maulan ay patuloy pa rin ng Team APG na yung campaign nila ay ma-present yung sarili nila and of course yung platforms na gusto nilang ipaalam sa publiko and yung intention nila na makatulong sa mga taga-Legaspeño. Sulit po, sulit. Kasi madaming tao, enjoy lahat. Supportive sa banda Kamikaze. Mas okay nga yan kasi 80s ako eh. 80s, 90s. Inabangon talaga na Kamikaze. Kaya ngayon ang pagkakataon na pumunta din sa Bicol, Legazpi, pumunta pa rin ako. Dagdala pa ako ng payong, malaki pang payong. Tayo sa ating tagpuan. Nagbigay kulay naman sa rally ang performance ng OPM band na Kamikaze. Samantala, bago ang Grand Proclamation Rally, dumalo ang Team APG, Team Global Albay sa pangunguna ni Albay Gubernatorial Candidate Joey Sarte Salceda, Vice Gubernatorial Candidate Diday Co, at 2nd District Congressman Aspirant Christopher Kitoko sa isang banal na misa na ginanap sa St. Raphael Church. Salamat po sa mga taga Second District na talagang nagtuyo lang digdi. Aram ko, maski busy ka mo, may trabaho, nagkaigo ka mong panahon na mag-attend digdi sa tuyang misa. Matapos ang banal na misa, ay nagkaroon ng motorcade ang Team APG. Pinangunahan rin ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon ang motorcade sa unang distrito ng Albay. Tumatakbo si Bungalon bilang kongresista ng nasabing distrito. Pinangunahan rin ni Pulangi Municipal Mayor Adrian Salceda ang motorcade sa Ligao City. Tumatakbo si Adrian bilang kongresista ng ikatlong distrito ng Albay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.